Our Chalmers in action. Bicolano, our town, Outdoors Glow. Wow! Mga master, magandang umaga. Medyo maulan, pero tuloy pa rin ang pinag-usapan. It's weekend, December 19, 2020. Year-ender natin ngayong 2020 para sa Bicolano Alajam Anglers Club Fishing Expedition. And this time, maraming mga fishing spots ang kailangan nating tuklasin. Kahit na nga yung tail ng bagyong si Vicky ay narito pa rin sa Bicol region. Particularly here in Camarines Sur. Right now, papunta po kami sa coastal barangay ng Minalabad, lalong-lalo na doon sa Babulataw. Pero hindi pa pala doon ang aming final destination, kundi doon sa boundary ng Bula and Minalabad. Sa may Itangon at syempre sa Barangay Hamorao ng Minalabad. So ito na nga nangyari. Kaya doon na kayo para makita nyo na ang babaw. Ayan po ang tugang kato ng dato. Kaloy ka sa bago. Ano nga na yan? Limon-limon. Ano? Timon-timon. Ay, ay, ay. Sheephead. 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 Pero ano po yan? Yung, ano talaga? Allowable fish na po. Ang ngipon ko pati kanisos, moro safe. Meron ang ngipon. Ayan po. Medyo orange alert po ngayon, sabi ng NDRRMC. Medyo maulan talaga si Vicky, pero papunta na po siyang Palawan. Yung mga nararanasan po namin dito ay epekto lang ng kanyang gustiness. Yes, sound. Yo, you will know us when you see us. Igual na ito, Yob! Then, all of a sudden, Kawata ko yan, pakawata. Ta ako, dahil ko napakawat. Nakula talaga. Sabi tigdi. Sabi tigdi. Sabi mo. Yun, kita babato ng tandua. Sige, sige. Tandua mabato. Yan. Ulat talaga. Iyo mo na eh. Dahil ko kasabot ko rin dyan. Nakasabit. Ito, duklauro. Huh? Duklauro. Baka yun na yun kuya. Baka yun dyan suban mo ito. Duklauro. Adito po gapo. Duklaon talaga. Lahat na. Lapu-lapu. Napula po. Why? Yes! Yes! Oh my God! Wow! Nagsaluloy ka mo rin. Sayang kaya. Woohoo! Mission! Sige na. Lahat. Alat. Nag-ano pa. Baka maputol. Naka-ano lang pati. Sige. Prero. Hindi ko parero. Woohoo! Nakulan si kuya. Sabi ko, sakit. Puta! My God! Oh my God! Ayos to eh. May Paskuhan na May paskuhan ka na kuya. Puta na sa Pasko. Sweet and sour. Ano po na? Tayo ko. Ay ko na pakarya. Yan nung tanatulos. Kubog ako. Malaki talaga. Sana all. Hiro tanto yan, taho. Sabi ni Carlo, yan ang gusto ko type in. Ayan po, lapo-lapo din. Lapo-lapo ba? Lapo-lapo pala. First class. Woo! Sumasagot na siya.
tawag. Iting tagumpay. Lipat po kami ng location. After lunchtime, lipat na po kami. Lunch na kami. Higanap mo itong panira ni Kuya Pete. Binaligtad doon. Nagbulong akong baka. Ayan po. Anong oras pala? Naging productive naman ang fishing expedition ng Tough 5. Mostly sa team veterans. Kaya, sana naman sa susunod na fishing expedition ng BAC ay sama na kayo para matuklasan natin ang mga bago pang fishing spots dito sa ating probinsyang Camarines Sur. Fish on, tight line, all chummers. You will know us once you see us. Ngiting tagumpay!